Jingle bell. Hey guys! Welcome back to my channel, and for today's video, magte-take tayo ng mga Vlogmass. And ayun, yes, baka magtaka kayo kasi December 4 na ako nag-upload, and yes, nakalimutan ko kasi mag-take ng vlog nung December 1 or ng Vlogmass kasi madami din ginagawa na wala na sa isip ko na magva-vlogmas nga pala ako. So ngayon, ito yung Vlogmas Day 1 ko, December 4. And time check guys, it's 1 PM na. And late na talaga. Sobrang late na tong Vlogmas ko. Tapos, late pa talaga ng oras. And ayun, hindi ko na na-videohan. Babawi na lang siguro ako tomorrow and sa iba pang Vlogmas natin. And siguro magte-take na lang ako ng mga vlog kapag may magaganda kaming activity. And siguro try ko na rin yung best ko na mag-vlog ng ano natin everyday. Basta try ko yung best ko. Ay, wala naman kasing ganap ngayon, pero vinlog ko na din kasi baka abutin ako ng siyam-siyam. Hindi na ako makapag-start ng Vlogmas Day 1 natin. And ayun, samahan niyo ako ngayon. And by the way guys, ayan, nagliligpit kasi ako ng kwarto. Sobrang plain lang ng kwarto. And ayan yung kapatid ko, ayan. And nagliligpit din kami ni ate kasi alis na din siya bukas. Hey guys, so ayun, katatapos ko lang maligo and ayan, nakapantulog na ako. And ayan, kumanda na yung lighting natin kasi inopen ko na yung vanity mirror ko. So, ayun, wala lang. Nakapantulog agad ako pero alam ko 4 pa lang. 4 PM pa lang. Tapos naligo na ako. Tapos nagpantulog na ako kasi 4 PM meron na akong online class. Actually, 3:57 pa lang. Ayun. And mag-online class na din ako. Kaya ako nakaganto. Parang comfy lang. So guys, ayun, lalo tayong walang gagawin ngayon kasi nag-chat yung prof namin na wala daw kaming class ngayon kasi may emergency daw siya and ang pangit ng mukha ko. Ano ba yan? So, wala tayong ibang gagawin kundi wala lang, tumunga nga. Actually guys, magla-live na ako. Magla-live na lang ako. Dapat si Kuya Ayo yung magla-live kasi nga may class dapat ako ng 4 to 7. And dahil wala, kasama na din ako sa live selling namin. So ayun, nagla-live selling kasi kami ng mga
overruns ni mama, overruns t-shirt, overrun crop top, ganun. Ayun na lang gagawin ko mamaya and sasamahan nyo kong magbenta. Hey guys! Pamain red. Nagla-live kami. Late na. Ma! Pamain red. Sorry. Anong next color pa natin dyan? Black! Para siyang ash. Okay, next tayo. Next tayo nyo na ulit for today's vlog. Wala namang masyadong ganap ngayon. And katatapos lang din ng live namin. I think it's 12 p.m. na din. Or 1 a.m. Di ko alam. Di ko na-check yung ano eh. Pero after kasi namin mag-live, kumain ako. Tapos naglinis doon. Tapos nag-skincare. And eto, nagpalit na ulit ng pantulog. And ayun lang guys, see you tomorrow guys. So mag-vlogmas ulit ako bukas kasi may ganap na tayo. So yun lang guys, that's it for today's vlog. Please don't forget to like and subscribe to this channel. Bye! See you in my next vlog.